Yo! What's up mga kamaster? Magandang umaga sa inyong lahat. Welcome back para sa aking YouTube channel. So, sa araw pala ngayon mga kamaster is kukuha kami ng dalawang baboy. So, ayun mga kamaster, no? So, bago ang lahat pala mga kamaster is kung bago ka pa lang sa aking munting channel or sa aking YouTube channel or napadaan ka lang sa aking channel, please subscribe and hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga video na i-upload ko. So ayun mga kamaster, so ipapakita ko mga kamaster kung paano namin kukunin yung baboy. Tapos pagkarga namin at pagdala dun sa bahay nila ng Kamaster Ball. Kasi si Kamaster Ball kasi yung kasama ko mga kamaster. Sila yung magkakatay ng baboy para sa pista. Dalawang lechon. So ayun mga kamaster. So yun mga kamaster, so yan pala yung baboy mga kamaster kukunin namin. Yung maliit na yan. So, yun mga kamaster, kami ni Kamaster Ball yung magtitimbang kasi wala dito si Papa. So, yun. So, yun mga kamaster, simulan namin yung pagkuha ng baboy mga kamaster. Ayo Kamaster, 50 kilos. 50 kilos mga kamaster. Ayan mga kamaster, no? Dinala namin yung baboy mga kamaster. Meron pa kaming isang kukunin mga kamaster. Ayan pala si Kamaster po.
Ano na? Ah. Yan mga kamaster, oh, dito. Nilakad na lang namin mga kamaster sa kalsada. Ayan mga kamaster. Nagkapagod. Meron pang kulapo, binigyan kami ni Ate Nancy. Yan mga kamaster, dito pala namin idadaan sa Kampusong High School mga kamaster, kasi yung bahay na ni Kamaster Ball doon lang sa malapit sa high school, doon lang sa likod. Kaya dito namin idadaan. So dito namin idadaan mga kamaster, para shortcut ba. Yan. Dito namin idadaan mga kamaster. Itong baboy pala mga kamaster is bukas pa to kakatayin mga kamaster. Kasi bukas pa yung pista dito sa amin. Lilitsunin yan mga kamaster. Nagpakalubot, nagpaka. Uy, pising. So, dito tayo sa Kampusong High School. Grabe, puso kapos. Maganda pala dito sa high school na to. Dito sa Kampusong. Tingnan nyo mga kamaster, mayroon pang bahay kubo dyan, no? 5 na bahay kubo. Tapos dito pa para may pag dumaan ka dito, mayroon bang parang ang tawag ito. Para di ka mabasa sa ulan ba? Yahak, hindi ka puyag Tagalog na yun. Bisaya lang katani ay. So mo ni mga master no, naami diri sa high school. Tingnan niyo mga master, maganda. Lindot mo sa yung mga Kampusong High School mga master no. Ni upload na gid sila ba? Oh. Naka-stage sila. Yeah, mga rooms, mga rooms. Ay, hotel lagi pising. So, yan sila si Master Ball. Nagugod-gokod sa baboy mga master. Napa mi kulapo, tigaan mi Ate Nancy. Pero di ko mo inom ni Master ha, si Bull rin mo inom man eh. Kaya di mo ko pala hubog, di mo ko mo inom. Kuha na pa ko ha, kanang tuba rin ko ha. Tuba rin ako. Parang kulapo, parang bisita. Burrito na. Ay, ba? Mga master, o naalami diri master o arin mo. Ang bahay lang Ball master na di ay luyo. Kung diri rin mi agi. Balik na clock ha. Udah pada kayak diri dah. Ilang. Sulit mga master. Binigyan pa kami ng tag-100. Meron pa kaming 2 kulapo. Oh. Yan o. Yan o. Brr. Yan o. Brr. Nandito naman kami mga
kamaster. Ayan. Sikwita, ikaw ba? Ano sa'yo? Ayan mga kamaster, oh. Huwag ka na yung mga sira ko. Ayun mga kamaster, no? Tapos na namin kinuha yung baboy mga kamaster. So, sa susunod na video mga kamaster is papakita ko sa inyo kung paano magtimpla ng lechon baboy tsaka magkatay ng baboy. So, ayun mga kamaster.